ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, maabot ang mga nais mo. Kung nasan ka, nandun ako. Kung problema'y dumating, asahan mo, nandyan ako. Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, maabot ang mga nais mo. Mayaman ka, mahirap lang ako. Ngunit kung kailangan mong tulong, asahan mo, nandyan ako. Nasaan ka? Nandun ako. Kung problema'y dumating, asahan mo, nandyan ako. Di kita ma-reach, di kita makaya. Ano pa ba kaya ang gagawin ko? Makita mo sana ang mga pagsisikap ko, maabot ang mga nais mo.